Di ko maiwasang isipin ka, lalo na sa tuwing nag-iisa. Ano na kayang balita sa iyo? Naiisip mo rin kaya ako? Simula nang ikaw ay mawala, wala nang dahilan para lumuha. Damdaming pilit ko nang tinatako, hinahanap ka pa rin ng aking puso. Parang kulang na kapag ika'y wala, at hihiling sa mga bituin na minsan pa sana ako'y iyong